Good morning mga kalapatids. So ito po yung ipaparapol nating ibon. Ayan. Bloodline po niyan is Colson. Ito naman pong isa is yan Ardin. Yung isa is ano yan, Borgaline po yan. Yan po yung ginagamit ko na bloodline. Pero unknown line po yan. Ito po yung aking kapag tapos ng karera ng Tuwigaraw, fourth overall champion sa isang big club. So yan po yung paparapol natin na first place. Ito naman po yung third place at ito yung second place. So mga kalapatids, wala po kayong ibang gagawin kundi ang mag-like, mag-subscribe sa aking channel sa LOF'T TV at mag-like sa aking Facebook page na Raffle. Follow nyo lang po. Yan lang po mga sir, no? So yan po yung ibon. So paano nga po ba sumali? Yun nga po, mag-like, mag-subscribe sa aking channel, share. Pagkatapos po i-comment yung pangalan, address, cellphone number. Pagkatapos po doon naman po sa page, magko-comment kayo ng picture na kayo ay nakapag-subscribe na mga kalapatids para legit. So doon po sa ito po sa YouTube channel, kinakailangan nyo po ditong i-comment ang inyong pangalan, address, cellphone number. So yun lang po mga kalapatids, napakasimple po para sumali. Yan po is mga naka-NDR banded po. Kung mapapansin nyo, yan naka-double band. Yan. Yan po. Yan po yung Janardin. So makinis na makinis, maganda ang katawan. So ito po ay stock bird lang talaga dapat to, or breeder na yung hen na yan. Mamaris na. Yan mga sirang ipaparapol natin. So wala po kayong ibang gagawin kundi i-subscribe yung aking channel. Kung nasaan man po kayo, ipapadala natin yan. Yan mga sir. Yan yung Janardin. Po yung Colson. At ito naman po unknown line. Pero siya po yung pinaka first place natin. First prize. Yan mga sir. Tokak po ito. Kasi tokak. Mali sa sunod po, magpaparapol po ulit tayo ng 3 pa uling ibon pag nag 1,000 subscriber na po tayo. At pag na-hit na po natin yung 1,000 subscriber is magpaparapol po tayo ng mga gamit ng kalapate. Ano mga sir. So sa ngayon po ito lang muna. Wala po kayong gagawin ulit. Uulitin ko. Ang gagawin nyo lang po is i-subscribe itong YouTube channel ko at i-share, i-like, click the notification bell. At pagkatapos po ay i-follow nyo po yung LOF'T page. Comment sa baba po yung picture na nakapag-subscribe kayo doon sa LOF'T page. At dito naman po sa aking YouTube channel, kinakailangan nyo lang pong subscribe at ilagay ang inyong buong pangalan, complete address, tsaka cellphone number mga kalapatids. So yan na. Kasi kung mapapansin nyo, makinis na makinis. Kondisyon na kondisyon, maganda ang katawan. Sunod po natin paparapol ay breeder. Ayan o. Kita nyo naman po mga sir, napakakinis ng mga ibon. Kasi kondisyon na kondisyon na yan, kaya lang wala, hindi po natuloy yung ating India race. Nakakapanghinayang. Pero ito po breeder talaga to. Ito panlaro po. Ito po Janardin. Ito po yung Colson. Yan. Pag umabot na po tayo ng 500 subscriber, ipaparapol na po natin ito. Wala pong gagastusin yung makakakuha ng ibon. Ako po ang magpapadala. Alam mga kalapatids. Relax na relax. Napakagandang ibon. Legit.
Pulbert, swerte naman ang makakadambot nito. So mga kalapatid, tapang na ito. Pero ito po, kasi wala itong bloodline, pero old line. Old line po ito kasi yung tatay niya matanda na. Mga kalapatids, ganun lang po. Maraming salamat. Sundin nyo lang po yung mechanics para makasali po kayong lahat. At ililista ko po yan. So salamat mga kalapatids.